kapitis, maayong gabi. So tonight's video kay nangita tagkan no. Actually we are here para sa basketball, but then our stomach is nangay tagkaon. So for tonight's video, nakita na mo ang Chillax Diners here at Bunawan, Bosque, Holy Trinity, Davao City. So testingan na to ilang food sa taas, and I think ang ilang place is very guwapo. Hello guys, good evening. So for today's video, andito po tayo sa Bunawan, Davao City. Chillax and Rice. Nagani tayo diri ka sa basketball. Chillax Diners. So actually guys, nagani diri para magdula siya og basketball, pero napadulong sa ani Rice. Nalipog po sa mga kaos. So, yan kita ang karon is very favorite food. Beef pares, mga higala. So, sura pa lang. Yan. So, beef na, may pares pa. Tistingan na to ang ilang food karong gabi na kung niluot na dyan nila dito. Sa imunta nila, best seller po nila ang ilang beef pares. So, let's eat guys. Have a nice day. Hindi ba kumukha og rice na buang? Kasi batch pagka nakita na din. Si Ma'am na yung owner sa Chillax Diners. Kasi pangalan ni mo, ma'am? Angeline Toledo. Mura pamilya dyan ang Toledo. Pero nakastay mo din sa una, nakapulit mo din siya. Pagkakaroon mo, manika na. Naka-classmate nga ako, ate. Pagkakaya dito kasi Mga kapitis, nagkita sila. Si Ma'am Angeline. Ma'am Angeline, tag-iya sa Chillax Diners. Sa Bosque, Bunawan. Please, abanti mo, lami kayo. Makalimot ko siyang pangalan. Kaya hindi na kayo nagdula sa basketball ba? Dugay mo kayo siguro naman ha? Tungitan mo kan ano? Sinimapta. Pwede pagkaunan dito. Oh, kita ko na siya sa college na. Dito ko nag-graduate sa... Ay, college na muna kuhan. sa IT. Sa DNS. Asa mo? DNS. DNS lang po. Kasi nag-abot na mo. DNS. Asa ko na yun? Asa mo ka nagkuhan? Sa DNS po na computer secretarial ko dito. 2 years lang man ano ako. Oo, 2 years na siya dito. Kami ni Cute Adrales na kuhaan. Classmate ni Cute Adrales High School. Tapos, kailan yung data? Dili ka ni si Cute. Dili ka ni sa kung kaya. Ano naman siya? Na-Christian ako siya ba? Asa mo dayon sa church, Ma'am? Tibungko. Unsa nga ano? Father's house? Ha? Grace Gospel Church. Okay. Ito rin pastor ako na. Okay. Pastor ba naman? So, ang gusto kong bala puro po mga pastor-pastura. Wow. So, one way ni ma'am. Okay. This, Ako, namin sa Salvation. Si Grace Church. English gospel. gusto ko itong church na sa Bunawan, dala sa tubong ko. Foursquare mo yata. Foursquare sa lahat. Foursquare. So, gibidyo minimo ko. Nagchika ba? So, no, small world juday kayo doon. Adi ko ito batch series. Nag-iya na yun isa ka business and Chillax Diners niya. Si Ma'am Angeline. Ang sige ni Bosque, Holy Trinity, Bunawan, Davao City. So, mga kapitiks, visit the diri anytime. So, on time, isa yun yung pandri, ma'am. Monday to Kuan, 10 a.m. sa
Sa everyday. Everyday. Ato yung Sunday. Ang Sunday is 3 p.m. lang. Antod sa Until 9:30. yang Monday to Friday. 9:30 p.m. 10 to 9:30. Okay. So mga kapitik, so Monday to Friday, visit po tayo sa Chillax Diner. Magsugod sila sa 10 a.m. up to 9 p.m. rather. And then every Sunday hanggang 9:30, 3 p.m. to 9:30 p.m. So visit anytime o as in makamasar ang presyo o di juga lugi sa yung habsay lami kaayo. Kita-kit sa mga kapitiks, ayaw kalimot sa pag-visit diri sa ila Bunawan, Holy Trinity, diri lang sa Bosque. Bye! Have a nice day!